Hello, good evening everyone. So, ito na naman tayo. Nakasakay na naman tayo dito sa ating legend. So, nung isang araw, I was researching about itong motor natin na ito. And na-curious talaga ako about the iGet engine. So, na-research ko siya and then nag-post ako ng something about it para lang meron tayong reference. Nagkamali pa nga ako dun sa info na nakita ko sa isang post na 4-stroke, a 2-stroke, or 4-valve, a 2-valve. It should be 4-valve or 3-valve dun sa iGet engine. And it's supposedly exclusive for Vespas and Piaggios. Okay, shoutout pala dun sa isa nating kaibigan na nag-correct sa akin. That's actually, mas gusto ko yun. Hindi ako na-offend sa ganun. Mas gusto ko yung kino-correct para tama yung information. Thank you so much. So, after a few tinkering dito sa motor, napaisip ako, sige, i-search ko nga yung engine number. So, sinearch ko yung engine number ko, nag-uumpisa siya sa 1P52QMI, yung mga parang ganon. Yan yung engine number. Doon nagsisimula yun. Tapos, yun yung first few letters or text. Tapos the next is yung pinaka-unique engine number mo. Pero ang laging umpisa is 1P52QMI. So, ni-research ko yun, yung umpisang yun. And lumabas nga na itong engine number na to na nag-umpisa sa gano'n, IGY6 engine. Ang pinakamagandang mag-explain na sa inyo is ito, yung si rolling wrench. Meron akong short clip na patunay na ito nga, GY6 engine siya. If you have a Q in there, you have a GY6. The next thing you need to look for is MJ. What does MJ mean? MJ means 150cc. MI, QMI would mean you have a 125cc. Then you have the QMB. That's going to be a 50cc. Yun. So, di ba? So, lumalabas, pag sinearch nyo yung legend engine number nyo na nag-umpisa dyan sa unang 7 digits, yung 1P52QMI, yung QMI pala, yun, like the video said, it's 125cc. Yung QMJ is 150cc. Ayan, parang ganon, di ba? So, GY6 engine po ang nasa legend. Kasi yun ang naka-register sa ORCR. Yan yung unang digits na naka-register. So, pinagtataka ko ngayon, paano tama ba yun? Pwede bang GY6 engine? Tapos may sa gilid nakalagay iGet engine. So, paano yun? Pwede bang maging one and the same ang dalawang engine na yun? I have no idea bakit nangyayari to. Kung meron kayong idea na how this happened, please comment it para makatulong sa community natin dahil medyo confusing. Pero you know what, regardless, kasi ako, ngayon lang ako, yung bata ako, yes, yung bata-bata ako, mahilig ako sa mga specs. Alam mo yun, I was really into yung mga specs, latest and greatest, yan, yung mga ganyan. Pero right now, I think i-enjoyin ko na lang yung motor ko. Pero it will be nice to know kung ano talaga. Dahil eventually, later, pag naghanap ka ng parts, naghanap ka ng mechanic, yung mga details, you still need those infos So, yan, medyo ngayon, dahil kumuha ako ng legend, kailangan alam ko yung info, yung mga info na ganito, di ba? At yeah, please comment kung meron kayong alam na info about itong engine natin. I-comment nyo lang, sir, dahil importante to sa community natin, di ba? At sa mga bibili. Kaya right now, I'm trying to get in touch with Motorstar company. Yung website nila, in-email ko sila. Query lang about our legend. So far, sa official website nila, wala pa siya. Hindi pa siya nakapost sa MSS website. So, I think hindi updated yung website. Pero nakikita ko may mga new products sila, like yung mga ibang Motorstar products nila na mga semi-automatic, yung mga underbones, nandun may mga new So, medyo feeling ko, baka hindi pa na-update or wala pa silang
official info about it. So anyway, I'm just waiting for their emails or for their reply. Hanggang ngayon medyo wala pang reply eh. So hintayin ko lang yon until hopefully sumagot sila and ma-clear up nila yung what's happening with this engine. Yung mekaniko naman sa kaso ko sa Pasig, alang sabi nga nila GY6 yan. Pero wala pa silang sure na info bakit may iGet technology. Siguro nire-research pa nila kasi bagong motor eh. So anyway, according to other websites naman, no, GY6 engine and iGet engine are not the same. So yung GY6 is widely used for parang generic 4-stroke single-cylinder engine design yan. Yung iGet engine is a specific, more advanced engine developed by Vespa nga. And known for its efficiency daw and reliability. Okay? So anyway, malalaman rin natin yan in time. Ang balita ko nga ngayon, nagkakaubusan ng unit. May ibang mga areas hindi pa nare-restock ng Legend. 1 month na may mga nagre-reserve, naghihintay pa rin hanggang ngayon. Actually, nung nakita ko yung Legend last year pa, mid last year, nakita ko na yata siya. May nag-post about this eh. Or, iniisip ko yung mga bandang November, and then earlier than that, mga October, September, October, nakita ko na itong Legend nakapost sa provinces. Wala pang PNP, HPG clearance yata nung time na yun dito sa Manila. So sa provinces meron stocks. Kasi Motorstar, I think they're based sa Cebu, di ba? Ang Motorstar company sa Cebu ang home base nila. So I think yung clearance nila Cebu based. Okay? So kaya noon pa meron or late last year meron na, pero ang availability dun lang sa Visayas, Mindanao yata or something ganon. I have to clarify kung Cebu talaga sila or Mindanao. Not 100% sure. Correct me, sir, kung mga sir, correct me if I'm wrong. So basta ang alam ko, hindi sila based sa Metro Manila, based sila Visayas or Mindanao. Pero Filipino brand ito na parts nila is from China, 'di ba? So bibili ako ng Honda dapat last year yung tiga Honda mismo, ayaw akong bentahan ng ng Hondang pinipili ko talaga yung Honda Wave. Gusto ko yung Honda Wave. Dapat yun talaga isa sa mga pinipili ko. It's either yung Cafe 150 na Motorstar. Pero ang pinopursue ko nung last year is Honda Wave. Yung bago, yung disc brake. Diba? Na fuel injected. Semi-automatic yun. Sanay kasi ako sa manual. Galing akong manual. So, yung Honda Wave, semi-automatic, okay na rin. Sabi ko, okay, pwede. So, yun ang ini-inquire ko last year. Habang iniintay ko tong Motorstar na Legend, kung aabot o hindi. Pero, so, kaya-inquire ko, parang 3 months, hindi naman ako binabalikan ng mga pinag-inquire ko kasi walang stock. So, anong nangyari? Research pa rin ako. Punta ako Skygo, punta akong Motoposh, punta ako ng Yamaha. Hindi ko talaga ma-justify yung budget na pang Fazio or pang yung Honda na isa, Beat yata. Okay naman, sulit naman yung mga yon. Pero yung hindi ko ma-justify talaga yung Fazio as of nung time na yon. Hanggang ngayon, dahil parang over my budget. Ako lang yon. It's just me. Hindi dahil pangit ang Fazio or overpriced ang tingin ko sa Fazio. Hindi. Lang, yung budget ko lang talaga. Hindi ako gagastos more than this. Para meron akong ibang pang extra. Di ba? Kunyari, ang budget ko talaga is 100,000.
Kung maaari, 50, 60,000. Sagad, 65, 70. Para may 30,000 pa akong pang accessories at pang kung ano-ano pa. So may extra, di ba? So yun ang nangyayari. Patitig ang Honda. Sinasabi, sir, lahat yan from China na, wag na kayong bumili ngayon. Yung pinupush niya talaga sa akin is yung yung isang motor na stock nila, yung anyway, hindi ko na sasabihin. Naintindihan ko naman yun sa sales na ipupush nila kung ano meron stocks nila at that time. Kailangan makabenta. Understood yun. Pero yun nga. So ako na-realize, okay, sige. Doesn't matter. Dumating tong Legend. Ayan. So, dito tayo sa Legend. Pero, yun nga, not a big deal for me. Whatever engine ito, GY6 man, iGet man, o kung ano man, it doesn't matter to me. Basta alam ko kung ano yung info niya eventually. And then, alagaan ko lang. Ano yan. So, yun lang naman. Doesn't matter. Basta tama yung info, okay na ako. Solved na ako dun. And as of now, issues, wala pang issue so far. Salamat. Buti na lang wala pang issue. Yung iba kasi mga owners, may mga issues na dito sa dashboard, sa speedometer, sa kung saan eh. Ako, so far wala pa. 1 month, more than a month na. Almost every other day ginagamit ko. May time every day. May 3 days tuloy-tuloy ang gamit. May time na bakante siya ng mga 2 araw. Nakapark sa nakabubong naman yung parking. Pero meron ako motorcycle cover na talagang nakatakip siya during the night. So wala masyadong alikabok. I'm making sure na nakatakip yung dashboard. Pati yung mostly sa harap nakatakip ng motorcycle cover. Alright, so yun lang po. Thank you for joining me. At nandito na ako sa aking destination. I'll keep an update. Again, next time, abangan natin ang next update dito sa Motorstar Legend. Alright, ride safe sa inyong lahat. Good night.